Iba ang nagsawa sa napagod Zoe, asak sa akin ni Davina. Napailing ako. Nag-iisip ako ngayon about my complicated relationship with Leon. My tummy is getting bigger already. Ilang buwan na lang ay manganganak na ako. Sa ilang buwan na iyon, hindi na ako mangangarap na magbabago pa ang estado namin ni Leon. Habang buhay na nga yata akong nakulong sa kasadlakang ito, minsan nga'y napapag-isip ako, kung tama bang itinali ko siya sa akin, sapagkat kahit kailan naman, ay hindi siya lubusang magiging akin. I was just his wife. I was just a woman carrying his child. And I'm about to give up. Parang nararamdaman ko na yung pagod, at pagsasawa sa sitwasyon namin. At natatakot ako baka ganoon na nga. Ayokong sumuko, natatakot akong isuko si Leon. Hindi ko kaya. Hindi pwedeng iyon pareho ang nararamdaman mo ngayon. Ang nagsawa, iyon ay kung napagod ka na sa pagmamahal sa kanya, yung wala ka ng mapigang pag-ibig para sa kanya. At ang napagod ay yung mahal mo pa siya, pero tama na, dahil hindi mo na kaya. Alin ba sa dalawa ang nararamdaman mo ngayon, Zoe? She asked. Nilingon ko siya, nakahiga siya sa paanan ko, habang nakatingala sa kisame. Narito siya ngayon sa silid namin ni Leon. Kami lang dalawa dahil wala na naman si Leon. As usual, hindi siya mahagilap. Mahal ko siya, mahal na mahal pa rin, sagot ko. Hindi ko mapigilan ang mapahilamo sa mukha, dahil habang binibigkas ko yung mga salitang iyon, ay naaalala kong hindi kailanman magiging mutual ang nararamdaman kong iyon kay Leon. Zoe, I can hear her sigh. Napangiti ako at tinanguan lamang siya. Awang-awa na siguro siya sa akin, pero dahil alam niyang ayoko ng kinakaawaan, ay pilit niya yung hindi pinaparamdam. Pumikit ako. Pagod na ako, saad ko pa na nagpatigil sa kanya. Hawak ang malaking tiyan, ay naglandas ang luha sa pisngi ko. Natatakot akong baka madamay ang anak ko, sa sakit na idinudulot sa akin ng ama niya, bulong ko. I never shed tears in front of anyone, kahit sa harap ng pamilya at mga kaibigan ko. Pero kasi hindi ko na kaya. Ang sakit-sakit na. Ang hirap maging matapang, habang lubog na sa kalungkutan ng buong sistema mo. Tumayo si Davina at agad akong niyakap ng mahigpit. Sa lahat, siya ngayon ang pinaka-pinasasalamatan ko. If it hurts so bad, stay away, go leave him already, Zoe, sabi niya. Kasi kahit siguro ikasal si Vanba sa iba, wala pa ring pagbabago. Hindi pa rin niya ako kayang mahalin. Kahit walang Vanna sa buhay niya, hindi pa rin mababago ang katotohanang hindi niya ako gusto. Ayoko, natatakot ako. I love him, Davina, I can't leave him. Hindi ko kayang mawala siya sa akin. Mahal na mahal ko siya. Kaya ko pa naman siguro, susubukan ko pa. Even if it hurts. At least I've tried, right? I said in between sobs. Pinitawan niya ako at hinarap. Kinagat niya ang kanyang labi, habang pinagmamasdan ang kaawa-awang kaibigan niya. Hanggang kailan ka magpapakatanga, Zoe? Nanlulumo niyang tanong. I was fan of your tandem, you and Leon, you know that right? Mas kay Vanna, ikaw ang gusto namin para kay Leon. Pero hindi ko akalain magkakaganito. Zoe, I know you don't want us to feel sorry for you, pero awang-awa na ako sayo at sa anak mo. Kahit pa gusto ko kayo ni Leon, ayokong danasin mo ang ganito. Hindi ito ang ginasto namin para sayo, Zoe. She muttered. Bago pa ako makasagot, ay narinig namin ang marahas na pagkakabukas ng pintuan. Pumungad doon ang nakabusangot na mukha ni Leon. Mula sa pagkakahiga ay agad na umupo si Davina. Oh, hi Leon. Masayang turan ni Davina dito. Ngumiti lang ito sa kanya, at dumiretso na sa banyo. Kiba't balikat akong ngumiti ng walang gana kay Davina. She patted my shoulder and nodded. Kung masakit na, tama na, saad pa niya bago magpaalam. Tumayo ako at nilisan na rin ang kwarto. Dumiretso ako sa hardin ng bahay, upang anin na Jean ang paalis na sasakyan ni Davina. Kumaway siya sa aking makita ako. Nang mawala na nga ito ng tuluyan sa paningin ko, ay hindi ako natinag sa kinatatayuan ko. Mula sa naglahuan ng sasakyan ni Davina, ay doon pa rin ang tingin ko, malayo sa kamalayan, malayo ang palaisipan. I was far from who I am, hindi ko na makilala ang sarili ko ngayon. Isa akong brat na walang ibang hinangad, kundi ang makuha ang kagustuhan.
Mahilig sa social life, masiyahin, palangiti kahit maldita, hindi ako nakakalabas ng bahay nang hindi nakakapag-ayos at masaya ako noon, malayo sa ngayon. Hindi ko na kayang ngumiti ng totoo, hindi na ako yung dating kahit nagtataray ay nakukuha pa ring magbiro. Hindi ko na kayang maging masaya. Napahilamos ako ng mukha, sana ay manganak na ako. Upang hindi na madamay ang anak ko sa katangahan ko. Ayokong lumaki ito sa sama ng loob. I want him to grow farther from what his father was. Ayokong manakit siya ng babae, katulad ng ginagawa sa akin ngayon ng ama niya. Gamit ang kaliwang kamay ko sa paghaplos sa tummy ko, ay nagningning ang wedding ring sa palasengsingan ko. Ngumiti ako ng puno ng sakit, habang pinagmamasdan ito. Naalala ko ang kamay ni Leon, mula ng unang araw naming mag-asawa, tinanggal na niya ang wedding ring niya. At hindi ko alam kung saan niya iyon itinago, o baka naman itinapon na niya. Nag-init ang gilid ng mata ko, at hindi ko na namalayan ang paglupusay ko sa damuhan ng hardin namin. Nanghihina ako. Nakakapagod na rin pala, akala ko ay magiging masaya ako, kapag nasabi kong asawa ko na siya, pero mas lalo pa palang naging mahirap. Ang sakit na. Hindi ko na alam kung hanggang kailan ko pa makakaya, pagod na ako. At sana ay magsawa na rin ako, upang hindi ko na maramdaman ang sakit. Anong drama na naman yan, Zoe? Tinig mula sa likuran ko. Hindi ko pa man siya nililingon, alam ko na nananggaling ang tinig na iyon kay Leon. Tumayo ka nga dyan, para kang iwan, asak niya palapit sa akin, hindi ko siya pinakinggan, nanatili lamang ako sa ganoong ayos. Hanggang sa maramdaman ko ang mabigat, ngunit maingat niyang pag-alalay sa akin upang tumayo. Madumi dyan, baka madapuan ka ng germs, at madamay pa ang bata, panenermon niya. Nang makatayo ako at blanko ang ibinahagi kong titig sa kanya, matagal at mapanuri. I'm begging for your love, Leon. Ibigay mo sa akin iyon, bago ako manganak. And after that, I'll let you go. Hindi na ako magpapakatanga pa sa iyo pagkatapos nyon. What do you want, Zoe? He asked. Pagkababa ko, iyon agad ang ibinungad niya sa akin. Seems that he likes my idea of letting him go after all this drama. Ngumiti ako, ngumiti rin siya ngunit halatang pilit. Pinaghila niya ako ng upuan na masyadong panibago sa akin. Kahit pa siguro akto lamang ang mga ito, ay hindi ko mapigil ang maliw sa kilig. Ano bang bago? Walang duda, he's Leon. Okay na to, saad ko habang nilamon na ang nakalahad sa mesa. Wala naman akong cravings, lagpas na ako sa level ng paglilihi. I'm 7 months preggy already. Kaunting push na lang ay magkakaroon na ng Little Leon ang mundo. I'm so excited, so bad. Pero alam ko, sa pagkakaroon ko ng isang mumunting prinsipe, ay ang siyang pagkawala ng aking nag-iisang prinsipe. Good. Were you going to your OB today? Tanong niya. Mahihimigang pilit ang bawat bigkas ng mga katagang iyon. Sa bagay, sapat na siguro ang 2 buwan, upang maramdaman ko siya. I wish to feel him, noon pa. At kahit siguro plastikan na lang ay matatanggap ko pa. Hindi ako umimik at tumungo na lamang. I'll go with you, saad niya. Hindi ko siya tiningnan, dahil baka maiyak lang ako sa pagka-appreciate ng effort niya. Isipin mo, he hate my guts. Hindi niya ako matagalan, kahit 1 segundo lang, pero ngayon. Pinipilit niya akong pakisamahan. Sa bagay, after 2 months of being like this, he'll going to get out from miserable. Makakalaya na siya sa bitag ko. Thank you, bulong ko, sakto lamang upang marinig niya. Nakatingin ako sa kinakain ko, nang biglang hawakan niya ang kamay kong nakahawak ng kutsara. Wala akong magawa, kundi ang mapatingin sa kanya. Sa pag-angat ng ulo ko, ay mukha niya at ang mapanuring titig niya, ang bumalandra sa akin. Ngumiti ako sa kanya, ngunit siya ay nanatili lamang kunot, at nakasimangot ang mukha. I'm sorry, he whispered. Pilit akong tumango at ngumiti. I wish him to be like this, I badly want this. Umalis rin agad si Leon, pagkahatid sa akin sa klinik ng doktor ko. Gustong-gusto ko pa naman sanang ipakilala ito dito, dahil bawat punta rito ay siya itong hinahanap. She badly want to see who's the father of my son, pa naman. Hindi ko alam kung bakit gigil siyang makilala ang ama ng dinadala ko.
Alone. Bungad nito na nakataas ang kilay. Again. Natatawa nitong dagdag sa naunang sinabi. Napailing ako. Kailan ko ba makikilala ang asawa mo? O baka naman imaginary husband lang yan. Pagbibiro pa niya. Makikilala mo rin siya. Natatawa ko lamang na sagot. Napailing siya tsaka ako inobserbahan na. She's jolly and sarcastic person. But when it comes to her work, you can see how passionate she is. Halata mo sa kanya ang pagkagusto niya sa trabaho niya, mahal niya iyon, kung kaya't maging ang mga pasyente niya, ay minamahal na rin. Huwag ka masyadong magpagod, bed rest ka more often, okay? And don't stress yourself too much, pangangaral niya. Tumango lamang ako at ngumiti. Kita sa mga tingin niya ang pagtatanong. Waring may gustong sabihin, ngunit ayaw isiwalat. She's a surgeon too, madami sa madami na itong achievement sa larangan ng medisina. Kaya kahit ilang milyon pa ang ilaan ko para sa kanya, ay gagawin ko, siya lamang ang maging doktor ko. Alam kong mapapangalagaan kami ng baby sa pangangalaga niya. Thank you doc, I muttered. Yeah, next time you'll visit, kasama mo na dapat si Mr. Castillo. I have things to discuss on him, seryoso nitong saad. Sinundo agad ako ni Leon pagka-text ko. Normally, walang dadating na Leon, kahit ilang messages pa ang ibata ko sa kanya. Ngunit ngayon ay narito siya, tahimik ngunit narito siya. Hindi ko mapigil ang mapangiti. Are you hungry? He asked sa kalagitnaan ng daan. I responded, yes. Agad niyang ipinark ang sasakyan. Agad akong napatitig sa kanya, habang seryoso siyang nakafocus sa pagdadrive. Gusto kong manlambot dahil sa mga inaakto niya, ngunit habang naaalala ko, hiling ko lamang ito sa kanya. Na ngayon, ay pinagbibigyan lamang niya. Ngumiti ako nang mapadapo ang tingin niya sa akin. What? He asked. Umiling ako at nanatili ang ngiti. Gusto ko siyang yakapin at paghahalikan, ngunit baka menas siya, kapag ginawa ko iyon. That's too much for him to handle. Kaya niyang makipagplastikan sa akin, ngunit alam kong nanginginig pa rin sa galit ang kaibuturan niya sa akin. Wala. Gusto ko lang magpasalamat for letting me feel you, finally, I said, hindi ko mapigilan ang mga luha sa pagdaloy nila sa mga pisngi ko. Ang tagal-tagal kong hinintay ang pagkakataong ito Leon. Ang tagal-tagal kitang hinintay. Kahit pa alam kong tinutupad mo lang ang kahilingan ko sa iyo, kahit pa alam kong hindi ito totoo, kahit palabag ito sa puso mo. I'll forever be grateful na, at once naramdaman ko ang pagpapahalaga mo. Salamat. Kapag darating yung araw na, I paused as my tears runs after my drama. Pinunasan ko agad iyon, at muling nagpatuloy. Ayoko na, kapag dumating yung araw na sasabihin kong tama na. Tandaan mong mahal na mahal pa rin kita, ha? Hindi ko alam kung bakit ganito ang mga lumalabas sa bibig ko. Nakakainis, nakakahiya. Hindi siya sumagot, pero hindi rin naman siya kumontra. Nakatitig lamang siya sa akin, na parang pinag-aaralan ang bawat reaksyong ibabato ko. His thumb gently touched his lips. Ito ang unang beses na sinabi ko sa kanyang mahal ko siya. I always run into him. I always chase him. But never in my entire existence, that I told what I felt towards him. Ang paraan ng pagkagat niya ng labi, ay nagbigay sa akin ng tabo-tabong kilig. Ay, ano ba naman yan? Ang drama ko. Tera na nga lang. Pagwawala ko ng tensyon. Ayokong marinig ang mga isusumbat niya sa mga naging lathala ko. Ma sasaktan lang ulit ako. Pagkababa ko, ay hinela niya ako pabalik, kung kaya't nabangga ako sa matikas niyang pangangatawan, ngunit sa halip na ilayo niya ako sa kanya, ay pinulupot niya ang isang kamay sa baywang ko, at ang isa na may nasa likod ng ulo ko. I know you want this. But you can't, kaya ako na lang ang gagawa nito para sa'yo. Mas lalo niya akong isinubsob sa kanya, alam kong napapatingin na sa amin ang mga tao, nakaumbok kaya ang puwet ko dahil malaki-laki na ang tiyan ko, hindi na iyon mapiga upang diretsyo lamang sana akong may akap ni Leon. Ang kaso malaki na ang umbok niyon. Para tuloy akong ewan, habang niyayakap ng mala Adonis na katauhan. Pero higit sa mga worries ko, namutawi sa akin ang kilig at gayak. Niyayakap ako ni Leon. Isa ito sa mga pangarap ko. Are you okay? He asked when I didn't respond on him, as he was asking something.
Hinawakan niya ako sa balikat. He masked himself with a worrying look. Ngumiti ako sa kanya at nagpumilit ngumiti. I'm happy for he was giving me his word already, he's now living for what he promised. Inaalagaan niya ako ng walang pag-aalinlangan. Araw-araw niya akong tinatanong, kung kumain na ba ako, kung okay na ba ako, kung may masakit pa ba sa akin, at kung ano-ano pa. Pinilit kong huminga ng normal at tinapik ang dibdib niya. Yeah, okay lang ako. What were you saying a while ago? Tanong ko. I was asking if okay lang ba sayong mamasyal or anything. Tanong niya. Napangiti ako ng walang effort, parang nawala yung sakit na dinarama ko kani-kanina pa. Tara, masayang sagot ko sa tanong niya. Agad siyang napailing sa naituran ko. Wala sinusulit ko na siya. Sobrang dali pa naman ang ikot ng araw, baka bukas paggising ko tapos ba ang maliligayang araw ko, baka kailangan ko na siyang isauli sa tunay na nagmamay-ari. Napakislat muli ang puso ko, dahil sa pasulpot na palaisipan. Magpapalit lang ako, saad niya bago pumanhik sa banyo ng kwarto namin. Tanaw ko siyang laman, at lulan ang malaking ngiti sa labi. Ang sarap sa pakiramdam na paggising mo araw-araw ay ganito. Iyong katabi mo siya at nararamdaman. Hindi iyong paggising mo. Narito nga siya, katabi mo na tititigan mo, ngunit para siyang isang sulab na nag-umapa sa apoy na katakot hawakan. Niligpit ko ang mga gamit naming pangtulog. Nakapagpalat na ako ng maayos nang magising si Leon kanina, maaga kasi akong nagising, dahil sa biglaan yatang pag-atake ng aking asma, paggising ko kaninang madaling hapon, ay nahihirapan akong huminga. Matagal na mula pa nang umatake ang sakit kong ito. I was diagnosed with heart failure, when I was a kid. Sakitin na ako, bata pa lang. At that time, halos araw-araw ako sa hospital, hanggang sa kumuha na sila mama ng sariling doktor ko. Hikain, mahina, at nitumakbo ay hindi ko magawa, kung hindi pa ako nagpumilit kina mama, ay hindi nila ako pag-aaralan sa isang pampublikong paaralan. Buong buhay kong pinangarap noon ang magkaroon ng normal na buhay. Pilit kong pinakita sa mga tao, na hindi ako mahina, lagi akong nang-aaway ng kapwa ko bata. Nang medyo makarecover ako sa sakit ko, ayoko kasing kawan ng mga tao, gusto kong maging matapang sa mata nila. You should get yourself dressed up too, pagpuputol ni Leon sa palaisipan ko. Okay na to, maganda naman ako, confident kung sabay tayo. Minitian ko siya. I can see the hesitation on his face, nang ikawit ko ang braso ko sa braso niya. As usual, gusto niya yung ilagan, ngunit pinipilit niya pa rin akong pakisamahan. Saan tayo pupunta? Tanong ko. Ewan. Patanong niyang sagot, natawa tuloy ako sa kanya. Nakakapanibago talaga, gustong gusto ko tong pakiramdam na to. Sana kung pwede lang mag-extend ay hihilingin ko ito sa kanya, ang kaso ay lahat may hangganan. Parang gusto kong sumakay ng mga rides, sakay tayo. Masayang turan ko. Kumunot agad ang noo niya, ngumiti ako at pinaghihila ang braso niya para mangulit. I never been in there. Saad ko pa, hindi ako pinapayagang magpunta roon, at magpakapagod noong bata pa ako. Wala akong memorya sa mga ganoong bagay. Nakakapanghinayang. Agad nanlambot ang tingin niya nang marinig ang pagmamaktol ko. He patted my head that made me blush. Hindi pa rin talaga ako makapaniwala, na parang komportable na siya sa akin. Lahat ay kinakikiligan ko. He's too good to be true. Let's go there, then, sambit niya. Hindi ako magkamayaw sa tuwa. Parang kinutkot lahat ng sakit na ininde ko, sa maraming taong nagdaan para sa kanya, lahat iyon ay napalitan ng pag-asa, kilig at saya. Thank you, I said. Hinela ako ng katawan ko papunta sa kanya. At walang pag-iisip na isabit hanggang braso ko sa leeg niya, at pinatakan siya ng mabilis na halik sa labi. Na-realize ko lamang ang aking ginawa pagkatapos. Gusto kong tampilan ang sarili ko nang makita ang bahagyang pag-awang ng labi ni Leon, nang dahil pa yata sa kabiglaan. Pakiramdam ko lahat ng dugo sa katawan ko, ay tumaas sa mukha ko, nag-iinit. Agad kong kinabig ang katawan ko patalikod sa kanya, at napahilamos, hindi nag-iisip Zoe. Pinagbibigyan ka lang, sumusobra ka naman. Sorry, mabilis kong saad, habang nakatalikod sa kanya. Narinig ko ang pagtikim niya, at kahit hindi ko siya tingnan.
Alam kong nakasimangot na siya, ganoon siya eh. Halikan ka ba ng taong pinakaayaw mo? Siyempre malinis ka no. Puti sana kung lasing ulit siya. Puti sana kung estado niya ay nung estado niya noong nabuo namin si Little Leon. Sa hindi naman, normal naman siya. God, baka makonsyami pa yung mga hiling ko sa kanya, baka ayawan na niya ako ulit. It's okay, I'm your husband. It's normal, he said. Iniharap niya ako sa kanya, at agad nanlaki ang mata ko, nang maaninag ko ang bungad niyang ngiti. Paano niya nahuhugot ang ganoong makatutuhanang ngiti gayong? You can kiss me, everywhere and everyone you want, nakangiti nitong sambit. Nakaawang lamang ang aking mga labi, habang hindi makapaniwalang nakatitig lamang sa kanya. Totoo ang ngiting pinapakita niya, wala ni kahit kaplastikan ang nakatatak roon. Paano? And I can kiss you too, right? Pabiro pa nitong lingkis sa akin. Idinikit niya ang katawan namin, gamit ang paghila ng bewang ko palapit sa kanya. And before I realize, we're now holding our breath, he kissed me. Agad kong nahawakan ang noo ko, dahil pakiramdam ko magkakasakit ako sa mga nangyayari. Napabusangot ako, habang nakatingin sa nakangiti pa ring si Leon. Nilamukos ko ang mukha niya, upang siguraduhing totoo ang mga nangyayari. Natawa siya nang magawa kong pitikin ang noo niya sa paninigurado. Oh God, this is so true. Hindi ito panaginip lang, saad ko habang nilalamukos ang mukha ni Leon, tatawa-tawa lang rin naman siya. Sinuntok ko nga ang dibdib niya, ngunit saglit lang ay napatigil siya. Seryoso niya akong tinitigan, at pagkuwan ay ngumiti at muli akong hinela papalapit sa kanya, at muli akong pinatakan ng halik sa labi. This is so real, this is nothing but just for real. This is real, this isn't just a dream. God, I'm ready to die now.